Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back sa panibagong kwentong katatakutan at kababalaghan ng Maricel Montimayor Channel. Ang kwentong inyo pong mapanood ay gawa lamang ng imahinasyon ng tagasulat. At kung may lugar man akong mabanggit, sana maintindihan niyo ako. Kung kayo po ay matatakutin na tao, huwag niyo pong panuorin ang videong ito. Sana magustuhan niyo po ang kwentong ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa channel, i-click mo na lang ang like, subscribe, at i-click mo na din ang bell para ma-notify po kayo sa mga new uploaded videos ko. Tara, uumpisahan na natin. Ang pamagat ng kwentong ito ay May Kapres sa Bahay ng Aking Kasintahan. Ako si Maria, 28 anyos. Nag-aaral ako ng Kulimino. Second year college ako. Nang panahong iyon, may kasintahan ako nakatira sa Cagayan de Oro. Kuyang magkasama sila ng kanyang ina na nakatira sa malaking bahay. Dalawa lamang silang naninirahan sa bahay nila dahil ang kapatid niya na lalaki nakadisteno sa Zamboanga City at ang ama naman niya nakadisteno sa Davao City. Watak-watak ang pamilya ni Alan dahil broken family sila. Si Alan nagpaiwan sa kanilang tahanan kasi may sakit ang ina niya. Habang nagtatrabaho si Alan, inaalagaan din niya ang kanyang ina. Ni piso talaga, wala silang nakukuhang sustento galing sa papa niya. Kaya nagsisikap siya sa kanyang pagtatrabaho alang-alang sa kanyang ina. Isang araw, inalok ako ng aking kasintahan pupuntang CDO. Dahil gusto daw ako makita ng kanyang ina. Binigyan ako ng pera, pamasahe at para sa aking pagkain. Sumakay na ako ng bus, 7 oras din bago ko nadating ang Cagayan de Oro. Ginabi na ako sa daan, napakalayo pala ang Cagayan de Oro from Davao to Cagayan de Oro. Kaya nagabihan ako sa daan. Malapit na mag-umaga at malapit na din akong dumating sa Agora. Agora, yan daw yung mga babaan ng mga pasahero. Yan daw ang terminal ng Cagayan de Oro. Sinalubong ako ni Alan sa Agora dahil doon ang babaan ng mga pasahero. Nang makarating na kami sa bahay nila, pinakilala niya ako sa kanyang ina. Maya't maya, may bigla akong naramdaman sa aking kalooban, parang mabigat, pero baka siguro dala ito ng aking pagod. Kumain na kami ng hapunan at nagkwentuhan ng kanyang ina. Alas 10 ng gabi kami natapos sa aming kwentuhan ng kanyang ina. Nang matapos na ang aming kwentuhan, iniwanan namin siya sa baba ng bahay. Kami naman ni Alan, paakyat kami sa taas dahil nandoon ang kwarto nila. Sa pag-akyat pa lang namin sa hagdanan, may nararamdaman na naman ako. Kakaibang-kakaiba na ang nararamdaman ko. Parang may nakatingin sa amin. Ang mga balahibo ko ay nagtayuan. Nanlalamig ang mga kamay ko, para bang meron talagang nakatitig. Pero hinayaan ko na lang, humawak na lang ako sa kamay ni Alan. Nasa taas na kami, 3 kwarto ang nakikita ko. May isang malaking kwarto, ginawa daw yung bodega. Tapos 2 maliit na kwarto kay Alan at sa kapatid niya. Dahil gusto ko maligo dahil napakainit ng katawan ko. Nakahiga na si Alan dahil napapagod na siya, ako naman papuntang CR. Habang ako'y naliligo, may narinig akong malakas na apak ng paa. Ibang-iba talaga ang paglalakad niya, napakabigat na paa talaga. Papalapit ng palapit papunta sa pintuan ng CR. Pero nasa isip ko, baka si Alan lang yun, kaya binaliwala ko na lang. Makalipas ng 3 minuto, biglang nabuksan ang main door ng CR. Walang sumagot sa akin, kaya natatakot na talaga ako. Napasigaw ako, sabi ko,
Alay, bakit mo ba binuksan? Dali-dali akong pumunta sa kwarto at nakita ko si Alan. Natutulog, kaya ginising ko siya. Alan, Alan, gumising ka! Kaya umiyak ako dahil natatakot na talaga ako sa bahayng ito. Tinanong ko siya kung pumunta ba siya sa CR. Sabi niya, hindi. Tinanong ko ang ina ni Alan kung may ibang tao ba na nakatira sa taas. Sabi naman niya, wala. Pareho sila ni Alan, denial talaga. Nang dumilim na, umakyat na kami sa taas para matulog. Nakatulog ako ng mahimbing. Kinabukasan, narinig ko ang boses ng kanyang ina. Sumigaw, mag-almusal na! Dali-dali kaming bumaba ni Alan para mag-almusal at nakita namin tulog pa ang kanyang ina at walang nakahandang pagkain sa mesa. Ginising namin ang kanyang ina at tinanong ko kung siya ba yung kumatok sa pintuan. Kaya naglalaro talaga ang isip ko, kinakabahan na naman ako. Kaya sa sobrang takot ko, napaiyak talaga ako sa harap nila. Sabi niya, hindi, natulog ako ng mahimbing dito ah. Takip silim na kaya umakyat na kami sa taas para matulog. Nagising ako ng alauna ng umaga dahil naiihi ako. Pagbukas ko sa pintuan ng aming kwarto, may naaninag akong nino. Hindi ko siya gaanong nakikita kasi madilim ang aming bintana. Kaya lumapit ako sa bintana at dumungaw at nakita ko ang isang malaking kapre nasa taas ng punong kahoy. Kaya napasigaw ako, Alan! Alan! Punta ka dito! Dali-daling pumunta si Alan sa akin at nakita talaga niya ang isang kapre. Sinira niya agad ang bintana at niyakap niya ako kasi naiiyak na talaga ako. Bukas, uuwi na talaga ako sa Davao. Bahala ka na sa buhay mo. Hindi namin sinabi sa iyo ang katotohanan na may kapre dito sa bahay namin. Bakit hindi mo sinabi, Alan, na may ibang tao pala nakatira sa bahay niyo? Huwag ka umalis, Maria. Pag-usapan muna natin ng ina ko. Pasensya ka na, Maria. Ayaw ko kasi na matakot ka sa amin dito. Dati kasi hindi yan nagpapakita. Ngayon lang yan talaga nagpapakita sa akin. Sabihan ko muna si ina dahil nakita ko na ang kapre. Sinabi lang ng ina ko na may kapre na nakatira sa bahay namin. Pasensya ka na, Alan. Naalis na talaga ako. Hindi ko na talaga kaya dito. Kinabukasan, umuwi na ako at nagpaalam na ako sa kanila. Sabi naman ng ina ni Alan, sorry talaga, Maria. Kasi hindi namin sinabi agad sa iyo, baka kasi matakot ka sa amin. Magpapaalam na po ako sa inyo, auntie. Uuwi na po ako. Tatlong araw ang lumipas, tumawag si Alan sa akin at sinabing, Maria, good news, nagpa-blessing na kami ng bahay namin, wala nang kapre. At yun, parang nabunutan ako ng tinig sa aking dibdib nang marinig ko. At dito po nagtatapos ang aking kwento. Sana po ay nagustuhan ninyo.